Hello, si Marvin Malonzo po ito. Since tulog si Princess at saka si Elias ngayon, pwede akong mag-video tutorial naman ulit. Gusto ko lang pakita sa inyo kung paano yung proseso ko ng paggawa ng comic pages ngayon. Ang ginagamit kong hardware ngayon ay itong iPad Pro. Tapos itong Procreate yung tingin kong pinaka-best na app na gamitin para mag-draw. Pakita ko itong page na ito siguro. So gusto ko yung pakita sa inyo ngayon kung paano ko ginagawa yung mga text sa comics. Dati sa Photoshop ko ito ginagawa. Ang proseso ko ay similar sa ganito. Magawa ko ng shape. Tapos, fill natin ng puti. Tapos, kadalasan, ginagawa ko, winawarp ko ng konti para kunwari, sinulat talaga siya ng, or parang mano-mano siyang ginawa. Tapos, syempre, yung buntot, ayan. So, ganyan ko siya ginagawa. Tapos sa Photoshop, may text na rin, di ba? So, dito sa Procreate meron din. Ayan, sa Procreate pwede na rin siya talaga ngayon. Pero, itong prosesong to medyo matagal. Tapos mano-mano ginagawa yung bawat text. Ay, may nakita akong isa pang app na tingin ko perfect para dito sa paglalagay ng paglalatag ng mga text sa comics. Muna, bago natin ilipat doon sa app na yun, i-copy muna natin yung buong canvas. Ayan. Copy na. Ang app na sinasabi ko ay ito. Itong comic draw. Ayan. Ganito yung tsura ng homepage niya. Tapos, pagpalagay natin yung gagawa tayo ng bagong page, lagay na lang natin dito sa ginagawa kong comics ngayon. Ganito yung tsura niya sa start. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay i-paste yung ginawa mo sa Procreate. Tapos i-click mo ito na sa taas na button na parang squishy balloon para punta siya sa toolbox na pang speech balloon. Ngayon, kailangan mo nang gawin para magkaroon ng speech bubble sa kanya, tap and drag lang. Makakikreate na siya ng sarili niyang balloon. Tapos double tap. Pwede mo nang ilagay yung text mo. Ayan. Tapos pwede mo i-adjust yung size agad. Nag-adjust na rin yung text. So, ito yung perfect na paraan para maggawa ng text ngayon. Gamit itong... Sorry, mayroong aeroplano. Dito talaga dito sa Pananyaki. Ayan. So, nakikita mo, madaling paraan ito para magkaroon ng text balloon. Hindi ka na masyadong kailangan mano-mano. Pwede mong i-edit din yung size ng haba ng buntot niya. Tapos, ang gusto ko dito, sobrang andito yung lahat ng kailangan mo para magkaroon ng text. Kasi may mga cases na kailangan mong magdagdag kunyari ng isa pa, click mo lang itong pinakababa dun sa toolbox, sa tool, ano ba tawag ito? So, sa tools, nasa kaliwa, magdadagdag lang siya ng kahit ilang beses na balloon. Pwede mo ding i-drag. Oh, sorry. Pwede mo rin siyang i-drag. Lagyan natin kunwari ng next. Ayan. Itong font na to talaga. nakasetup siya talaga sa parang sarili kong font ngayon na ginagamit ko for dyan silang, pero pwede mo siyang baguhin yung style nito. Pwedeng yung balloon ay mas rough. So lahat, since ito yung parang main na speech balloon, naapektuhan niya rin yung dalawang parang speech balloon na nakadikit sa kanya. Naging rough yung style. Pwede mo rin gawin ng lagyan ng baguhin yung font, yung size, tsaka yung size. Line spacing, yan, pati yung alignment dun sa balloon, pwede mo rin gawin. Tapos, pati yung kulay ng text, pwede mo baguhin. Actually, pwede mo rin baguhin, pwede mo i-save yung mga nagawa mo na style eh. For example, gusto mong gumawa ng bago, ito yung lalabas. At maapektuhan nyo lang yung lahat ng ginawa mo before. Tapos, yung kulay ng fill, halimbawa, gusto mong pula. Ganyan. So, sobrang flexible na tool. Yung font pwede natin ipalitan din, kunwari. Ito mga sarili kong font to eh. Kanyari, gawin natin parang mas... Actually, may mga choices sila na mga dito na mga magandang font din for digital. Kanyari, itong digital strip. Bawasan natin yung size. Ayan, so parang na-apektuhan niya na agad yung itsura niya, kitang-kita mo na agad. Tapos, kung gusto mong mag-save yung parang preset, click mo lang ito, parang pencil. Ayan, magbabago na lahat. May mga cases na gusto mong lagyan ng putulin yung balloons, diba? Nagawa ka lang ng panel. Tapos, yung balloon na bago, lagyan natin ng text. Gusto mo, kasi nasa labas yung nagsasalita, gusto mo nakalampas na gano'n, diba? Paano gagawin mo pagka gano'n? Since naglagay tayo ng panel kanina, invisible lang yung border nito, pero pwede ko siyang nagilagyan ng border for demo purposes. Gusto mo siyang putol dito kasi syempre ayaw mo naman tumugos dun sa baba yung panel, yung buntot niya. Pwede mong gawin sa arrange, tapos clip to panel, mabuputol na yung kanyang buntot. Minsan din pag titigid ka ng space, maganda to. Kunyari pa ganyan. Para nakabat. Nakasiksik yung text dun sa panel. So maganda siya. Tapos automatic nag-adjust yung font. Ayan. So ito yung ginagamit ko ngayon. Tapos sobrang bilis ng proseso. Well, pwede rin caption boxes. Ganyan. Dikit natin din siya. Ayan, sobrang helpful nito sa sa mga gustong gumawa ng comics gamit ng iPad lang, hindi mo kailangan lipat sa Photoshop. Meron din sila mga ibang mga ano dito eh, mga paraan para sa sound effects naman. Ito sarili ko na ko yung preset to eh. Yan, yan. Pwede mo siyang baguhin yung shape. Kunyari, may narinig siyang tumunog mula doon sa ilalim. Baguhin natin yung text. Black. Yan. Sound effects. Yun, so sobrang dami, sobrang capable niya dun sa hinihingi ng ano ng mga comic artist. So I think ito talaga yung pinaka-best na nagawa ko. Tapos napapabilis nito yung mga works ko na parang mas matagal kong ginagawa sa Photoshop at mano-mano ko pang inaayos yung font tsaka yung mga size ng balloon, medyo cumbersome. So pag-export naman, pwede mo siyang i-export ng isang page lang or pwede mo na siyang i-export yung lahat. Send a copy. Ito yung mga format na pwede mo i-save. PDF, JPEG, PSD yan. So sobrang powerful talaga na ito kasi ang ginagawa ko, na-export ko muna sa JPEG tapos nilayout ko siya sa InDesign. Pero actually hindi mo na kailangan nilayout sa InDesign eh. Mas preferred ko lang yung ganun. Pwede mo na siyang i-export as PDF tapos I think pwede na yun sa printer agad. Pero yun, mas gusto ko lang na mas maraming control kaya JPEG muna yung ginagawa ko tapos PDF. Ay PDF, InDesign pala. Tapos doon ko nilalayout ng maayos. Tapos, kung gusto ko rin pala dito, sa app na to, reader din siya. Bababasa mo yung, yung mismo ginawa mong text. For example, sige, preview na rin na dyan. Sige lang, pwede mo siyang basahin na. Dire-diretsyong ganyan. So, ay imagine mo na agad kung ano itsura ng pages. Ayun, maraming salamat sa panonood at sana marami kayong natutunan at nadagdag sa mga tools na ginagamit nyo para sa paggawa ng comics. Tapos, kung sakaling meron kayong resources na gusto nyo sumuporta, meron akong Patreon, patreon.com/Marvin Malonzo. Marami kayong makikita ng mga exclusive na stuff doon. Tapos, bibigay din ako ng mga preview sa mga ginagawa kong comics. At marami pang iba. Tapos, pati animation ginapakita ko rin doon. So, yan. Sana kung sakali makasupport kayo para makagawa pa ako ng maraming ganito. Bye-bye!